mga bay, pauwi na kami oh. Pauwi na kami mga bay. Thank you so much by Ellen, Arnel, Bake Shop and Company, and Nayon for you, thank you so much, and Dory Sweets, thank you so much. Pauwi na kami. Yeah, nakasakay kami dito ng bus. Hindi pa tayo uwi. Ay, hindi pa pala kami uwi mga bay, magpapadala pa kami kasi pag ganitong oras na hapon dito, mataas ang palitan. Dito kasi sa Parawania medyo mababa kaya punta kami ng Salmia. Salmia talaga pinaka the best na palitan, talagang mataas sila. Lalo na ngayon pagka hindi na siya petsa ng sahod. Talagang nagtataas sila ng palit. Pagka petsa kasi ng sahod like 5 or 6, mga ganyan. 4, 5, 6 na first week ganyan, mababa ang kanilang palitan. Pero ngayon, ganitong petsa na medyo malayo na sa first week, no? Medyo mataas na ang kanilang palit. So, ayan mga bay, ang mga view dito kasi hindi tayo maka-live, wala tayong internet. Kaya record lang tayo ng mga view para kahit pa paano makita nyo itong mga view dito sa Kuwait. Ayan, ito po ay papuntang Salmia. Sinabihan mo yung driver sir na parang yan din si kuya sinakyan natin kanina. Oo, yun ang mukha. Pinoy. Ay, Pinoy pala si kuya. Sinabi mo. Hindi, nag-in-English ko pa siya, Pinoy pala. Pinoy pala yung driver. Kasi kanina ganyan yung mukha parang akala mo Pilipino, kasi hindi naman pala. Baka Pinoy ngayon kanina. Wala si kuya. Yun din ang mukha niya, no? Diba? Kuya, ibaba mo kami Salmia, kuya ha. Ano nga ba? Madali na. Makarating kaming Qatar. Pag-Salmian ko na yun. Pag-Salmian lugar na. Kasi mga bay, bahas kami mga bay. Kahit nabigyan kami pamasahe ng amo namin, nagbabahas pa rin kami. Sayang din kasi. Taxi, mahal. Ang mahal kasi ng taxi. Agi. Nag-ikot na kami dito. Ayan ang mga view dito sa Kuwait mga bay. Ayan. Agoy, tuyok. Ala, nagkuhan tayo. Dumaan tayo sa oval. Nag-turn around. Malapit naman daw ang Salmia yung ni ate. Kuha na daw 20 minutes. Wala daw 20 minutes? 20 minutes. Ano lang, 10 minutes lang. Now, 10 minutes lang. 10 to 15. So, ayan mga bay, matingin-tingin lang kayo dyan. Baka yung mga matagal nang nanggaling dito, baka nami-miss nyo ang lugar na ganitong mga building. Kasi ganito talaga Yung init dito. ang building dito sa Kuwait. Saka napakainit ngayon. Talagang kahit sandali ka lang dyan sa labas, feeling mo mabarbecue ka na ba? Basta tag-init lagi. Grabe pagkainita. Ito yung mga condo dito, mga condominium unit dito mga bay. Yan. Nagtatrabaho sa labas na gustong yung kaya naman ma-afford naman yung condominium. Pwede kayo dyan. Pero may mga accommodation naman. Ang accommodation kasi magulo no? Ang dami-dami nyo sa isang kwarto, tapos ang daming kung gusto mo ng privacy, ayan, mag-rent ka ng condo. Mag-rent ka ng parang hotel, ganyan. Dito ang bus stop sa ilalim ng tulay. Ganito ang buhay dito mga nagbabas, no? Kaya mas maganda may card ka na talaga. Ganyan ang card. Yan, may card. May card din sila. Oo, ganun mo lang. Yung card, lang yan, para lang yan sa mga araw-araw na bumabiyahe. Tayo, ang biyahe natin once a month lang wala. Okay, mga bay. Sus. Di mga hinalay, mga mga hinalay sa gawas, abog. Paano pag mag sunstorm? Sus, naranasan ko yan sara, doon sa unang amo ko, nagsampay dyan, humangin pa ng malakas. Agoy, nagdipara na ang mga tibak. Inuuin ko, ma'am, ang imuhang panty, ma'am, nilupad. Hindi na maakuan kayo, nilupad naman. Ganyan ang mga style ng mga bahay dito, bay. Halos lahat na building, mga ganyan dito. Yan ang view dito, mga bay, Ayan, manood-nood lang kayo dyan, bay.
Berting. Ito pala ang ano, yung Excite. Excite, no? Dapat dito na tayo bababa kanina eh, no? Pero ito, hindi pa ito kasi alam ko sasabihin ng driver, sabi ko, kuya, sigaw ka Hindi tayo kuya, dumating. Al-Nasir na. Hindi tayo tumating. Ah, hindi ba? Hindi na, ano ko, Excite na daan tayo. Kabila. Ay, oo, tama. Pero may Excite hindi daan ng kanina, no, sir? Marami. Marami kasing Excite, eh, no? Pagka-Excite ito, gandang palasyo ito, oh. Ay, napakagandang palasyo, yung design niya, oh, wow. Gold pa, ano, nako. Bilyon yan. Napakagandang palasyo, oh. Hindi yan. Pero kung mas maganda, hindi nadaan. Ah, oo. Palasyo. Napakaganda, no? Ayan, member mo naman kahoy dito ba sa Kuwait kahit papaano. Pero tambay ka dyan, kahit 2 minuto lang, na, tostado ka na, bagtag-init. Napakainit talaga sa labas, sobra. Ayan, may kahoy naman dito, tambay-tambayan, no? Parang ano lang. Parang park. Oh, parang park ba? O, tambay-tambay ka na, ilalim ng kahoy. Pero pag ganitong panahon na tag-init, ay wala, hindi makayanan. Napakainit talaga. Tostado tayo dyan, mabarbecue tayo dyan. Eh, mukhang malapit na tayo sa Salmia, no? Ayan. Oh, ayan. Sa nantok naman ko sara, eh. Ako din kanina. Dapat magdating Nasa natin. Dory tayo. Pagdating natin, ha? Wala mas sinining pala doon, no? Wala. Walang magawa ng chai pala. Kailangan pa natin gumawa ng chai. Ang uwi ni Nini kami pa. Alas 9, alas 10. Pag uwi, gagawa ng chai, tapos magpahinga. Nung nakaraan, tumawag si nanay, alas City. Sabi ko, Nay, pwede, alas 8 na kami kasi, kararating lang natin nun eh. Nay, pwede, alas 8 na kami magbaba. Nay, grabe, pagod kami, Nay. Kailangan pala ka dapat. Oo, alas 8 ba? Ayan ba, yung mga view dito, no, napakaganda ng mga kahoy kasi, ano kasi yan, atimado kasi talagang, may nag-aalaga talaga. Kaya ganun kaganda. Tapos meron niyang gripo dyan na permanent na nakadilig. Meron siyang mga hose na nilalagay ng gobyerno kaya para hindi siya matuyuan ba. No, may mga hose. May tubig dyan na kaano. Ayan oh. May mga hose yan maliliit na kaano sa puno. Ito parang park dito, Sara. Anong park yan, Sara? Laruan ng mga bata, no? Oo. Para sa mga bagay. Pag araw-araw ka dito magbiyahe ba, may card ka ba, parang sa atin din eh. LRT, MRT. Oh, mga ganyan, pwede kang ng card. Agoy, katol man akong ilong, gikog mo man ko, sir. may kog mo man ako. Agi. Oh. Sulay Bikat, Showik, Salmia. Ayan ang view by sa Kuwait. Dito lang sa dinadaanan namin. Maganda dito lakad-lakad kung taglamig, sarap. Jogging. Jogging, no? Ayan, malapit lang palang Baruan niya eh. Sabi mo, 1 oras may ang kasi, biyahe. di ba, pag nasa city pala yun. Pag doon manggaling, napakalayo. Oo, kasi ganun ako dati. Pag sa Pintas, mabilis lang pala. Sa Pintas. Eh, 106 no, tandaan natin, 106 yung bus na sasakyan. Kasi galing ako sa city. 1 hour yung Tapos biyahe. pag galing mo ng Parwania, pupunta ka ng Salmia, 66X. Tapos Salmia to Pintas. Salmia to Pintas, Sara, 99. Tapos, anong tawag dito? Yung Salmia ba, dadaan pa ba ng city? Hindi na. Hindi na, pero parang napakalayo. Malapit lang. Ay, ikaw pala yung sa city nang galing. Ako ang Salmia. Kaya nauna ako sa'yo. Uy, paano mamaya? Maglakad na tayo. Lakad na lang tayo. Pero depende. Kung gusto mo mag-ano tayo, di-cap lang naman tayo. Pwede. Brother, 1 KD only. Oh, sige. Oo, di-cap lang pinayaran natin. Oh, magtira tayo ng KD. Para makita ni tatay, nag-taxi pala kayo. Oh, ito yung budget sa taxi. Sana all. Huwag ka na umasa. Masasaktan ka na naman Tay, may utang ka sa amin, tay. Hindi mo kami binigyan ng pamasahe, tay.
Mamaya makita yung sa camera pagdating natin. Nag-taxi pala sila. Oo, tay, nabawasan yung ano namin. Kawawa naman ako. Ano yung ginoo ko? Ala. Oo, sige. Okay mga bay. Thank you for watching. Malapit na po kami. Bye.